Ing-inin ni. Ano mo ang sudan? May sudan o. Luto pa ko din he. Ing-inin ni. Ngayong adlaw ninyo. Hukat pa di kong kanon. Kanon ma. Tanganag kanon. Ang sausawan. Ay. Yan. Maghuhukad mo na ko ng kanon. Ing-inin ni. May adlaw ninyo. Morning kanon akong kahigon. Yes, I do the cooking. Yes, I do the cooking. Yan. Good morning everyone. Oh, sayo kay may nagkuan mata kay nagluto may og kuan kaning talong og okra. Ganun lang kasimple yan. Ilang pornas mo lang yung okra sa kaning ginamos nga nagmaus-maus. Napakalami na ng adlaw mo. Aba, napakasarap na ng adlaw mo yan. Isagpa mo yung talong doon sa bulinaw nga kaya mukat ang naong. Napakalami na ng ano mo kanin. Siyempre di mawala ang kanin sa mga Pinoy kasi yan talaga ang magbigay sa atin ng ano. Ayan. Yes, prepare tayo ng ito na yung prepare natin. Inin eh. Ayan. Diba? Kuha tayo ng plato. Ayan. Ayan. Suka pa. Ayan, tingnan niyo ang ating ano ha. Ayan. Ayan pa, magkaon na pa. Ing-inin ni mga unata kay kuan kay presko kayong iyang ang kaning among gikaon nga talong og ano kaning okra na ginamos. Yan, gikan yan sa farm. Oh. Yan. Pakalami at saka ito, kagabi ito. Ito yung aming ano, yung iskabitse nga gikutaw na og gikutaw na matingali nig butike oy kay murag nakatag mang tinai sa isda. Nawara guni nga mo ang iskabitse nga gikutaw og kuan, gikutaw na tingali ni og kaning ok og butike ni katag mang tinai sa mong isda o basig iring gibidli ang nagano ani. Ayan no. Yan naman ako nagluto niya ng ham. Yan. Tsaka kanin. Yan, magkain na kami. Tawagin na namin, magsugod na kami. Ito naman, may mga prutas din kami dito. Yan. So, yan, magkain na tayo. Ako nagluto ngayon sa ano. So, paborito ko kasi ang okra at saka talong. Kaya, pray na kami kasi. Yan. Sige ma, magkain tayo. Kay nana si FLM. Inene.
Sige, pray. Mahal na salamat ng grasya sa ngalan ni Jesus. Amen. Yan. Magkinamot lang ko, magsabon ko sa kongkuan mo. Ito yung unahin ko yung ayan oh. Ayan. Diyan ka kay magtanaw sila sa iyo. Ay, nakalbo. Inginin ng anong nakalbo man ka FLM. Karon ako kabantay. Oh, naupaw. Inginin ni naupaw si FLM Ginoo ko. Nag-adto siguro ni sa og South Africa dito nagpakuan pa-injection atong stem cell gani. Ayan. Magkain na tayo. Okay. Paborito ko to. Inginin ni kuan okra nga gipakuratan lang yung okra. Wala chemical. Lamig kayo. Naupaw si FLM. Napakalbo siya. Yung okra, itutuslob mo sa ano? Itutuslob mo sa yung yan, itong okra. Naglaway-laway, oh. Yan ang, nandyan ang vitamins pag naglaway-laway yung okra. Ayan, oh. Hindaan nyo nga siyo. Oh, nasi Kuya Kuan, oh. Sayo. Ayan. Kamsahamnida. Jadi ang tanin ang kuwan. Wag ba nagigugasan, diretso lang ang kuan. Gasan dito. Ako to ito gasan ganina. Ako man ito gasan. Ayaw hugasin kay para nagpilit pa ang mga ano vitamins na pabukalan ang okra. Tarde mo na tarde. Itutuslob mo lang yung ano, yung talong. Ang talong wala ulod yung talong kasi organic. Kasagaran yung inuulod yung mga talong, yung mga nandyan na stock sa kuan. Tuslob lang yan sa ano. Labit lagi ginamos. Ito na, gitalan ako. Ay, good morning ka Jimmy. Belated happy birthday ka Jimmy. Sa tanaw si ka Jimmy, oh. Gramo. Oo, at saka si ano, si Kuya Ibik. Hey, Kuya Ibik. Asan si Ibig yung balik ng abroad? Hindi, nandito na nagtrabaho si Kuya Ibik. Hawang ito. Kain kayong. Ang tumatanaw sa atin, mga OFW, na miss nila ang kinabuhi dito sa Pilipinas. Hindi sila makauli kasi nag-aatang yung virus sa airport.
Di sila makasulod doon. Sila sugarte. Kaya mag-stay at home na lang kayo. Ang mga taga Kuwait, Dubai. Ang kapatid ko si Asenet dyan sa Kuwait. Kuan. Si Kuan, si tita ni ano, Asinit. Si Mama. Si Tinining. Morning at Tinining. Lang ano. Ginamos at Tinining. Ay si DC. Hoy DC. Burot na nang naong ni Muda DC. Sige. Kumusta man ka diha DC? Mingaw na ka diri DC? Sige na siya kuan sa Sige magugkagkuan god. Mao nang nagtukag kuan kay naguyab-uyab ka na heartbroken ka mao ni gawas na lang kag laing nasod. Ngano man kung naguyab-uyab ka? Nga. Yan. Pagpuno ni ko ni. Ang kana ko banawa man kalong yun. Unong nakabuok ang ano. Bunga sa kalabasa kid. Anong kabuok? Namunga na yung kalabasa namin. Anong kabuok ba? Paayilong. Unom? Laghang. Kung buwang katong isa buwang suto. Nabasa. Lagang ang talong. Gagag akong... Pero digit, bangon ko dito talong nimo. Anak siya nga, tip, paka-ora man akong kuante. Ay, unang-unsam na. Sana mawala na ang COVID para makauli na kami ng Pilipinas. Naunta dito mo. Mga OFW, huwag kayo mag-alala dyan. Makakauli din kayo. Tulungan kayo ni FLM. Ipauli mo na FLM yung mga... Si Boy Isog pala yung papa mo. Papa mo pala yan? Bakit kalok-alak ng Pangulo? O, paslag now ni Pangulong Duterte. Duterte to. Yan o. Kalok-alak. Yung papa mo ba, paras og naong ni President. Paras baslag naong? Di man. Gwapo na ko. Gwapo na daw kayo siya. Igsuon na ni President imong papa. Mauntog na di Duterte mo. Nagukan. Lami kayo ang ginamos. Ayan. Presko ang talong ba? Pagka-presko ng talong, Nabi sa garden. siya nga, kalok-alike ni Pangulo pero nganong ang ulo si Bato. Nagpaupaw kasi siya. Nagpaupaw kasi siya. Nagtamuratan nga ako kaya hindi pa siya mag-appeal sa video. Kasi siya ngayon, si Senador Bato. Kagahapon kasi yung dagway na si President. Ngayon, Si Bato. Kalok-alak man dyan niya si President. Mau. Oh. Mas kalok-alak na si Boy Isog. Yung trending na kalok-alak din kalok-alak bitaw niya no. Tingnan mo nga ang ay Boy Isog. Ala, parehas ko sila naong ni Boy Isog, nagpaupaw man gud imong papa. Nganong nagpakalbo imong papa koy? Mura naman uno siya nagniwang nga bato. Nagniwang si Bato. Maraming pagniwang ni Bato, tanawa gano. Nagniwang talaga si Bato. Na-stress kasi siya sa mga pangyayari kaya nagdiniwang na si Bato. Pero kusog siyang iyahan yung gikan kanio. Hindi na kami nagbibili ng okra, talong, kalabasa. Hindi kami nagbibili ng ng mga gulay, mga dahon-dahon. Dahil dyan sa gilid, nandyan yung mga namin, mga gulay. Kaya mag-gardening kayo. Napakalaking tabang ng garden. Mangga. Yan. Saw, sige na mga.
talong. Unsa ni nga talong pait lagi? Kuan man ni. Unsa ni nga Hindi baray? man pait. Ha? Mao man yung pinaka nindot ng talong. Hindi man pait. Ha? Yan ba bait. Ang baba para ang pait. Yum. Urot unta ni itong ko auntie. Sana hinurot na lang ang okra. Apal to Huh? sarip. Namiking okra. Ada man anay. Napakalami ng okra. Saka sausa mo sa ginamos. Presko mong good. Munga na ba itong kay Juby dito fine na? Ako na ako. Kumusta na ka itong tigtanong ato? Kapit na pud giluyong daw. Ha? Kapit na tatay. Galuyong gamuka. Galuyong. Sakit mo ko? Sakit. Hi Risa Bernabe. Kumusta naman ka? Asa ka karon nga bansa Risa? Okay kayo? Yan. Lami ko din yung ingani oh. Kaning talong lang naging pabukalan. Kayo. Lamig kayo. Nga lami ang ginamos. Alas 7 pa man dun, no? Ha? Utsa mo ko? Alas 8:24. Wala pa yun. Da. Domingo mo ron. Ay, Imong papa pares og naong ni General Bato. Igsuon na niya. Hindi po. Siya ang igsuon tagapagmana ni FML. Yan oh. Lahi man po tugnaong sa FML. Lagyo mo itong mata si FML. Ano to kagang? Minuang. Hoy, wag nyo ganyan yan. Idol niya yan. Ano ba kayo? Ginaganyan nyo ang idol niya. Lagyo bitong mata si Philip. Pero dato, ayan, nakatabang yan siya. Yan ang maganda, nakatabang. O, di ba? Kasi pag nakatulong ka sa kapwa mo, yon ang mabuti. Pareha mong dagway, liwat man di kasi mong papakoy. O, siyempre. Lain po kay maliwat ko sa mong silingan nga dakog suwang. Lain po kung maliwat ko anang mga maragmangga og naong inginin ni. Ayan o. Mamahot na ninyo may buntag. Kinamot para feel. Oh, siyempre pag Pinoy ka, hindi mawala sa iyo, magkikinamot ka talaga. Mas maramdaman mo ang lami pag magkinamot. Yan. sound sa phone. Kali ko RG8 bago na? Bago na. Ha? Bago pa. RG8. Kami naging ginamos, no? Siya naman. Lami yung ginamos, napakalami ng ginamos talaga. Pag matilawan mo yung ginamos, masabi mo talaga, nasuyop ko namin yung ginamos. Yan. Sabi nila, mas kalok-alike ng papa mo si Boy Isog. Kaya nagpagupit man siya, parehas nagisilag na. Ngay, Otero family sa Bansalan. Kumusta kayo dyan? O sa mga taga Tibanban. Yan. Sino yung mo dyan pa sa Tibanban? Otero family. Mapa. Si Sheila, si Sheila raman ako nailan og si yung kailan namin diyan mga
Ayan. Pero lumapas. Otero Lumapas, Ay, pamili. condolence sa Agbay family. Sino Agbay yan? family. Bakit na yan? Yoyo, patong namatay bago lang lubong. Ayan. Agbay sa family, condolence sa kuan Tibanban. Condolence sa Agbay family sa Tibanban. Yan. Marisa lumapas si Gabaw. Marisa Lumapas. Nasaan mo ba? Yan o. Saka meron din kaming mangga. Yan, mangga. Ay. Ayan o, may apple kami o. Di man ni mahurot nga apple. Dugay naman ni diri. Pareha kay Mugnaong o. Pambato ng Pilipino sa kaunan kay kamutan. O, siyempre, ginamos pa lang imo o. Tapos ilang purnas mo yung dyan, yung talong. Oh. Ako na lang ang magkain ng last. Kasi pag Pinoy, may mabilin talagang isa na dito, hindi nakainin. Magduha-duha na sa pagkain ng nahibilin, kaya ako na ang magkain sa pang last na talong. Yan o. May pang talong o. Ngini ni ako na yung mukhaon ani. Shout out do na nga bulad sinugba mong sudan ko'y arang lamiag yun. Arang humuta sa ginamos ko'y oy. Ayan o. Itotoslob natin ang ginamos dito sa ating itotoslob natin ang talong. Nabaliktad, itotoslob natin ang talong sa ginamos. Yan o. Ayan. Tapos inganganga mo yung baba mo. Yan. Palami. Tapos paslakan mo ng kanon. Tara, magsawsaw kayo sa ginamos ko. Dami akong ginamos. Ilang purnas mo lang yung yung ginamos, yan. Ganon-ganonin mo. Idasok mo yung talong sa ginamos para magsuok-suok doon sa sulod. Yung niyang katas ng mos-moist na ginamos. Para maramdaman mo talaga yung parat-parat at saka tamis-tamis at saka yung utok ng bulinaw na
madadasok doon sa ano. Ah. Thank you, Marilo Clemente. Matutulog ka na pala. Bye-bye. Taga Davao City ko siyon. Sagit diri taga Taiwan, Michael Herrero, Hanilin Lopez, Mansanitas, morning, thank you for watching. Marami ang tumatanaw sa ating ngayon. Thank you very much. Panghimagas namin yung kumakain ako ng dukot, siyempre. Yung mga nahibilin doon sa kuansa, nahibilin doon sa inginin doon sa ilalom sa kaldero, mga kaning ano yan ang nahibilin, mga dukot. Ayan. Ito yan, oh. Hello, Ate Darlene, Kuya Lotlot. Ayan, Tita Be. Thank you sa inyo. Ayan, si Ate Jan. Thank you for watching. Good morning, Love Maris.
Ano? Ah, Hala! Ing-inin niya, dako naman lagi. gani. Uy, buwang naman eh. Yan oh. Yung galing sa farm ni Papa. Yan. Lo, dako oh, eh. Ano di dako nga nakadako? Dili na oy. Dako oh. Makuha paniglain eh. Tama man yan. Tama naman yan. Yan ang gawa ni Boy Isog, oh, kalabasa. Oo, dako kayo. Oh, di bagikan sa farming, pakadako ng kalabasa. Thank you very much. Oh, dara. Iyan na naman ang awang ha. Yan. Parang maasim yung mangga. Hindi maasim, tamis yan. Tama na. Inain ko nga yung dalawa eh. Nilampornas ko nga sa baba ko yung dalawa, oh, mangga. Good morning everyone. Hi GR Mikutuan. Morning GR. Kumusta ka naman GR? Yan, hindi nang pinapansin watching from Riyadh, Saudi Arabia. Natalia Dinaba. Miss you all dong. Sa'yo pala si ate. Hi ate darling. Good morning. Regard to us. Kalabasa fresh from the farm. Nindot na pasigag mata. Tinood niyan is napakalami ng kalabasa. Ayan o. Fresh talaga yan. Gikan talaga yan doon sa sa farm namin dyan sa likod. Napakasarap na. Dagko na kalab. Meron din kami mga nakuha na apple galing sa aming farm. Apple at saka lemon. Tsaka mga avocado. Ayan. Avocado. Yan oh. Yan ang mga nakuha namin kasi marami ang mga natanom namin doon na mga kalabasa at saka mga talong okra. Ing-inini. Napakalami. Shout out si Sophia Gillian na sa Cebu, si Lenslin Siping Figura, Hanilin Lopez, at saka si Joel Anuibo na taga Toledo City, Cebu. Shout out sa Qatar, Alex Perez. Yan, healthy lifestyle tayo. Yan, idol ni si Sophia. Sophia, thank you. Kalami ba na idol? Pakalami talaga nito. Busang iring lami kaysa kalami. Magkipat-kipat imong mata sa kalami nini. Panington ka, magluha-luha imong mata sa kalami nini ngang ginamos. Aning bulinaw nga galurat ang mata. Napakalami nito. Napakadako din ng kalabasa. Kanon at kinain ko na yung mangga. Oy, dumura gato gozaimasu Wendy ng Kyoto, Japan. Thank you for watching. Shout out Anali Alcantara. Thank you sa inyo dra. Si ayan, Jennifer o si Hanilin Lopez. Oh, Tita B, oh, Kuya Awa lagi na may baboy-baboy, may lukso-lukso nga ni. Ayan, Amping Kanunay, Giselle Cart o Ganilin o Sophia. Sophia Jean o sayang mama si Jingjing o si Riri. Watching from Baghdad, Bansoy Medel. Ayon, Anali Alcantara, watching from Kuwait. Ayan, thank you. Mana kong kaon, apay nabilin isa diri lain po kay kunik ang mangga. Ayan. Aslo maning isa ka mangga. Ing-inini. I just wanted to tell you. Pag kinain nyo, masarap talaga yan. Just, lang. Napansin rin ako ni Natalia. Ay, Natalia, thank you. Gigi Scott, watching from Greece. Erme Tahan Langit, napakalami ba sa Naay Farm? Ayan, nagko ang presyo kung hindi ka mag-farm, mahal yung mga gulay. Lamian mo banahon, oy.
Uy, huwag kang magbadambana muna. Maraming nagbabasol na minyo. Napakalami. Aslom. Aslom ang yung bukog ng mangga, aslom. And thank you for watching everyone. Ayan, thank you, salamat sa inyo. Natapos na kami ng vlog namin dito. Yan, kain na kami ng prutas. Yan prutas, mga mayroon kaming avocado, fresh from the farm, and kalabasa. Ayan. So, thank you for watching everyone. Ing inene.